Hi guys, may naispatan ako dito na dito ng mga ibon. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to, pero ngayon ko lang nakita to dito lang sa may gilid ng bahay namin. Ayan, titignan natin yan. Dito sila sa kabila ng bakod na to. Ayun yung bahay namin. Dito sila sa likod na yan. Dahan-dahan naman tayo para hindi sila mabulabog. Ayan. Ayan sila. Kahit nangingain sila dyan sa may mga dumo-dumo na yan. Ayan. Ito sila sa may snow. Ayan, kung sino yung nakakaalam ko anong tawag sa ibon na yan, sa mga ibon na yan, comment below lang po. Yan galing parang tugo pero malalaki. Yan, parang siguro nakita na nila ako, unti-unti silang lumalayo. Ang dami nila, yung iba nandun sa malayo. Ayun mukhang na-alarma yata. Lumalayo sila. Yan, kung sino yung nakakaalam, comment below kung anong tawag sa mga ibon na yan. Hanggang dito lang yung pinaka kung wala na, lumayo na talaga sila. Hindi ako makalapit. I-research ko rin kung anong tawag sa mga ibon na yan. Yun lang. Kakaiba. New Year na New Year, may nakita akong kakaiba dito sa malapit lang mismo sa amin. Yan Happy New Year. Wag na natin silang bulabugin. Lamig. Ayun kapal ng yelo dito sa gilid namin. Ayun yung bubong namin puno ng yelo. Hey. Mini body bukas pwede nang makapag car wash. Tawag dito, medyo warm bukas. Yan, dito na lang.